Maligayang araw, grade 9. Ako si Teacher Jericho, ang guru ninyo sa asignaturang Filipino. Ngayong araw na ito ay mayroon na naman tayong panibagong paksang tatalakayin. At ito ang haiku. Ano nga ba ang haiku? Ang haiku ay isang maikling anyo ng tula ng mga Hapones. Ito ay ang pinaikling anyo ng tulang tangka. Alam kong kayo ay pamilyar na sa tangka dahil ito ay napag-aralan natin sa ating nakaraang talakayan. May sukat ang haiku na tatlong linya at naglalaman ito ng on. At ang on ay nangangahulugang bilang ng tunog ng bawat unit ng salita. Kilala rin ang on sa tawag na moray at ang sukat ng haiku ay may 5-7-5. Sa unang linya, mayroon itong limang pantig. Sa ikalawang linya, mayroon itong pitong pantig. At sa ikatlong linya, ay mayroon itong limang pantig. May paniniwalang hindi naman talaga limitado sa lima, pito, lima ang bilang ng haiku noong araw. Ngunit sa panahon ngayon, ang bilang ng haiku ay lima, pito at lima. Si Matsuo Basho ang kinikilalang pinakatanyag sa larangan ng pagsulat ng haiku. Siya ay tinuturing ding ama ng haiku. Pinaniniwalaan naman na si Masao Kashiki ang nagpangalan ng haiku. Siya ang nagbigay ng salitang haiku. Naging popular ang haiku noong panahong Meiji dahil na rin kay Masaoka Shiki. Ang tradisyonal na pagsulat ng haiku ay nagsisimula sa itaas, paibaba at nasa isang linya lamang, hindi gaya ngayon na mayroon itong tatlong linya Ngayong modernong panahon isinusulat ang haiku mula kaliwa papunta sa kanan na mayroong tatlong linya Ang paksain nito ay refleksyon ng pagninilay-nilay o pag-iisip-isip ng mga tao sa mga kanika kanilang karanasan sa kanilang kapaligiran ang mga karanasang ito ay tinatawag na kokoro dahil ang mga karanasan na isinusulat sa haiku ay mga karanasang nagmumula sa puso ng tao. Laman ng haiku ang kigo at ang kigo ay nangangahulugang salitang nagpapahiwatig ng panahon upang ma maipahayag sa mambabasa ang konteksto ng isinusulat nilang haiku. Hindi man direktang sinasabi ang panahon, ngunit may mga salitang maaring magpahiwatig ng panahon na nasa haiku. Halimbawa na lang nito ay ang tag-init, tag-ulan, at kung ano-ano pang mga salitang konektado sa panahon, gaya ng malamig o di kaya'y mainit. Bukod sa panahon, Mahalagang matandaan din na ang haiku ay nagahayag din ng emosyon ng kasiyahan, kalungkutan, pag-ibig, kasawian at iba pang mga emosyon. At ang mga salitang ginagamit sa haiku ay ang mga salitang ginagamit pang-araw-araw upang madali lang itong maunawaan. Simple. Ang haiku ay gumagamit ng pahiwatig tulad ng kaunting bantas na naghihiwalay sa dalawang imaheng magkaugnay. Ibig sabihin gumagamit ito ng bantas para paghiwalayin kung anuman ang nais iparating ng haiku, kung anuman ang tinutukoy nito. Nakadepende na sa mambabasa kung papaano niya ito iisipin o kung papaano niya paghihiwalayin ang dalawang imaheng nakapaloob sa haiku Tinatawag itong kireji o ang paghahati ng salita Bagamat may paghahati nakatitindig ang mensahe ng linya Walang direktang um, salin ang salitang kireji sa wikang Ingles Pero madalas na gumagamit ang haiku sa wikang Ingles ng mga Bantas, tulad ng ellipsis, ang ellipsis ay tatlong tuldok na magkakasunod. At gatlang. Ang gatlang ay iba sa gitling. Mas mahaba ang gatlang at mas maikli ang gitling. Kapag mayroong ellipsis, ipinapakita nitong mayroong pinutol na bahagi ng pangungusap na orihinal sa bahagi nito at pinutol lamang upang ipahiwatig na hindi nagbabago ang diwa at kahulugan ng pangungusap. Iyon ang gamit ng ellipsis. Ginagamit naman ang gatlang kung ikaw ay nag-aalangan o maaari rin itong gawing o gamiting panghalili sa panaklong. Narito ang isang halimbawa ng haiku halika rito, maglaro tayo munting ulilang maya. Kung inyong mapapansin, halos hindi malalalim ang ginamit na salita. Dahil nga, ang ginagamit lamang sa, na mga salita sa haiku ay mga, um, mga simpleng salita. Pero maaari din naman natin itong gamitan ng mga retorika, retorical na salita o mga salitang may malalalim na kahulugan. Ang kahulugan ng haikong ito ay may isang mayang naglalaro, ulila ibig sabihin wala ng mga magulang at inaaya at inaaya ito ng isang tao na maaari silang maglaro. Dahil siguro nararamdaman ng tao kung gaano kalungkot ang maging isang ulila, walang mga magulang. At iyan ang ating paksa ngayong araw na ito, grade 9, ang haiku. Muli, ako si Teacher Jericho na nagsasabing mag-aral ng masaya at mag-aral ng mabuti. Paalam grade 9, hanggang sa muli.